This makes my life easier, you know? Oh my gosh. Hey guys! So, I'm going to try this thing right here. I got this from Amazon again. Dupe ata to ng i-Revlon na sikat ngayon sa YouTube. Basically, ano siya, blowout brush. Natuyo na yung buhok ko. Actually, kakaano ko lang nito. Kakaligo ko lang. Tuyo, 80% dry na siya. Let's see kung okay pa siya. May basa-basa pa naman na part. So, okay lang yan. Try natin. Dala mo ah. Teka, lalagyan ko pa pala itong mga products. Shucks. I'm gonna use this, dito, Garnier na mousse. So, iaano ko lang siya sa ends kasi gusto ko ng volume. Next naman na gagamitin ko, ito yung Tresemme Blowout Balm. Kung saan yung heat nakaka-damage ng hair. To take my brush and brush it para mas ma-even distributed yung aking mga products na nilagay ko sa akin. Excited ako. Eto, meron siyang low, high. Low muna tayo. Nakita ko, iikot lang siyang paganyan. Tapos, ginaganyan. Okay. Although na-brush ko na siya. So, ulitin natin. Yun. So, you don't wrap around. Like, ikaw na paikot lang as you go along. Tapos. Oh, I like this. Ang galing. You look. Wow. Ang galing. Ang galing niya. Shucks, hindi ako nahirapan. So, ang technique sa kanya is paikot-ikutin niyo siya habang inaano. Huwag niyong i-wrap agad siya. So, like yung ginawa ko, try natin in different sides. Like pa ganyan. So, isang wrap lang. Tapos saka nyo, pagka ginaganyan nyo, saka nyo siya ganyan. Kasi kanina na-tangled yung buhok ko eh. Dahil doon, kasi ginawa ko. Ayun, mas madali oh. Kasi dun sa kaninang ginawa ko. Nata-tangled lang siya. So, ganyan nyo, tapos saka nyo lang paikutin ng paganyan. This makes my life easier, you know? Oh my gosh! Galing! Ngayon lang, kasi, wait lang, kasi ngayon lang ako naka-experience ng blowout sa sarili ko. Nakapagpa-blowout na ako sa salon, pero ako yung sarili ko ginaganon. Ay, Diyos ko, wag na. Masakit sa kamay. Tapos laging natatangled yung buhok.
with doing this hair thingy on my hair. I would say, I love it. Sobrang dali lang niya. Tapos makakuha mo agad yung blowout na gusto mo, ma-achieve mo agad siya. Kahit beginners ka lang, tapos nag-struggle ako. Hindi siya yung sobrang paano pa kaya pag pro na ako sa paggagawa ng ganito, 'di ba? Kasi meron ako ditong yung blower ko and this brush right here, sobrang laki niya and ang hirap niyang i-maneuver sa tapos masakit na yung kamay ko, tapos yung blower, hindi ko pa alam kung saan siya itututok. Tapos ang hirap, ang tagal ko na pinapractice tong blowout na to, pero eto, gosh! Ang ganda! Look! It's really effortless and I really love it. Kita niyo, ang ganda, diba? Diba? So, ayan. Tapusin ko lang yung makeup ko and I'll be back with a reveal. So guys, this is the final look. Sobrang volume niya and sobrang fluffy din niya. Ayan. So guys, ito na yung final na look. Ayan siya. It's very volumized. Ayan siya guys. Sobrang ganda niya. Sobrang dali niyang i-maneuver. May mga times lang na nag-tangle siya. So isang ganun nyo lang dapat. Tapos wag nyo nang paikutin. So thank you so much for watching. See you again on my next video. Bye!